Okay, so magandang araw muli mga grade 9. So na, ito na yung learning task 2B para sa uh, week 7, ano? Ngayong quarter 2 para sa grade 9. So, ipe-perform na natin yung indicated operation. Then, express natin sa simplest radical form. So, dito, uh, i-apply ia natin yung rules na binigay ko sa inyo doon sa 2A ano na learning test. so dito natin i-apply ito no okay nalabo pa atang camera um 15 items so gagamit si sir ng scratch ano para mas madali niyo maintindihan para mas malaki ang spaces okay isagutan mo natin to okay so na ito sinulat na sir Okay, number one, So, makikita nyo sa number 1, ang given natin ay negative 4 square root of 6 minus 6, okay? So, siya ay similar radicals. Bakit similar radicals? So, parehas ang kanyang uh, radicand, yung number na nasa loob ng radical sign. And then, parehas din ang index o ang kanyang order, ano? Parehas siyang square root. Okay? Okay. So, negative 4... Square root of 6 minus square root of 6. So, napakadali naman, ano? So, pareha siyang negative. So, sa law ng inyong integers, pag parehas negative, i-add ia nyo lang, ano? So, ito ay negative 4. Tapos, ito ay may imaginary na 1. So, ang numerical coefficient nito ay 1. Ano? imaginary? So, negative 4 minus 1 is negative 5. Okay? And then, affix the common... Uh, radical. So, ito yung kanyang common, ano? So, square root of 6. So, kakopihan lang natin yun. At yun na ang ating final answer. Okay? Next. Number 2. Number 2 given, negative 3 square root of 5 plus 2 square root of 5. So, ito ay addition na naman. So similar radicals pa rin ano, parehas square root of 5. Okay, so wala tayong gagawin kundi i-add or i-subtract ang kanyang numerical coefficient. Ang numerical coefficient ay negative 3 at isang positive 2. Okay? So, mayroon akong tatlong utang. Tatlong piso ang utang ko. Pero may dalawang piso ako. Binayaran ko yung aking utang. So, may natira akong isang utang. Tama ba? So, negative square root of 5. So, hindi ko na isusulat yung 1. Ano, so, ibig sabihin nyo na yung imaginary na 1 na numerical coefficient. Okay? Okay, next. Okay, number 3. Negative 3 square root of 27 minus 3 square root of 27 minus 3 square root of 27. So, tatlo. Ano? So talagang similar talaga siya. Pat pati yung kanyang numerical coefficient ay pare-parehas negative 3. So again, negative, negative, negative. So sa law ng inyong uh, integers, ano? So negative, negative, negative. So pare-parehas negative. So i-add ia mo lang yung negative. Okay? So negative 3. Negative 3 is negative 6. And then negative 3 is negative 9. And then copy the common radical square root of 27. Okay, so sa puntong ito, ito kaya ay final answer na? So hindi pa, ano, so kailangan maging mabilis ang inyong kaisipan, ano, ang inyong utak sa pag-pick up. Kasi ang 27 ay may factor na perfect squared number. So ano yon So kopyahin muna natin yung negative 9. Kasi ang square root of 27 ay pwede ko siyang isulat ng square ah uh, nine times three, tama ba? And nine times three is twenty seven. At ang nine is a perfect squared number, okay? So kung perfect squared number yan, so ibig sabihin may ilalabas ako ano? ibig sabihin copy ko lito negative nine, then ihiwalay ko kaya muna ito square root of nine times square root of three. So ihiwalay ni sir para mas lalo nyong ah uh, maintindihan ano so dito ay iniwalay ko muna ano so ibig sabihin negative 9 copy and then ano nga square root of 9 ang square root of 9 is 3 and then copy square root of 3 so ibig sabihin ito pala ay pwede ko pang i-multiply ano i-simplify Isi ko pa ito negative 9 times 3 is equal to negative 27 and then copy square root of 3. Okay. So 'yun ang ating final answer. So, may anino. <coughs> okay? Next. Number 4. Okay, number 4. Sorry, sorry. Siguro kaya nalabo ang camera natin. Okay, thank you. Okay, number 4 ang given natin ay negative 3 square root of 12 plus 3 square root of 3 plus 3 square root of 20. So, maa-add kaya natin siya? So, hindi. Kasi siya ay magkakaiba. Ano? Ang kanyang uh, radicand. So, makikita so, may nyo magkaiba ang kanyang radicand. So, hindi siya similar. So, again, magsasubtract lang tayo at mag-a-add ng radicals pag siya ay similar radicals. Okay? So, ibig sabihin, isimplify muna natin. So, copy, negative 3. So, again, kagaya na sinasabi ni sir, dapat medyo mabilis ang ating pick up sa pagpa-factored out ng perfect square. ano So, ang 12 ay 4 times 3. So, 4 is a perfect squared number. Plus, 3. Yung square root of 3 ay walang iba. So, copy lang la siya. Plus, and then copy, 3. Yung square root of 20 ay 4 times 5. So, 4 times 5 is 20. Malabo ang camera. Okay? And then, saka natin uli, um, isusulat, ano? So, negative 3. So, hindi ko na ihiwalay dito. Sa so, pagkakataon to, eh, hindi ko na ihiwalay kagaya nito. Ano? Ito, sa so number 3. So, yung square root of 9, inihiwalay ko pa. So, ibig sabihin dito ay pinahaba ko pa yung solution. So, pag medyo sanay na tayo, so buhat dito, ilalabas ko na lang, ano? Ano ang square root of 4? 2. So, lagyan ko na lang siya ng parenthesis para ibig sabihin siya ay uh, multiplication. And then, copy yung natira, square root of 3. So, doon may nailabas tayo, ano? So, yun na ngayon to. Okay? Next, so, 3 square root of 3, copy lang. And then, plus, and then, 3. Again, ito na uli. Nalabo talaga. So, yung 4, square root of 4 ay 2. Ano? So, lagyan ko uli ng parenthesis. And then, copy. Yung natira, square root of 5. Yung natira sa loob ng radical sign. Okay. So, nandiyan na tayo. So, i-perform na natin uli ito, yung susunod na step. So, negative 3 times 2 is negative 6. And then, copy square root of 3. And then dito, kopyahin ko lang uli, 3 square root of 3. And then, 3 times 2 is 6. Then, copy square root of 5. Okay. So, dito, i-analyze na natin kung alin ba yung similar radicals. Ano? So, kita nyo naman, na ang similar radicals sila dito ay eh, siyempre ito. Kasi ito 5 ang kanyang uh, radicand o yung number na nasa loob ng radical sign. So, ibig sabihin, ito lang ang pwede kong pagsamahin. Okay? Yan. So, negative 3 plus 3. So, mas malaki yung aking utang, ano? Kesa dun sa pera ko na positive, ano? So, negative 6 utang. So, pag binayaran ko yun ng tatlo, so may matitira ang tatlong utang. So, yun ay negative 3. And then, copy square root of 3. Yung kanyang uh, common radical. Ano? So, anong gagawin dito namin sa 6 square root of 5? Wala kayong ibang gagawin kundi idudugsong nyo lang yan. Plus 6 square root of 5. At yun ay final answer na. Okay? So, again, hindi natin siya pwedeng pagsamahin. Bakit? Kasi sila ay hindi similar radicals, ano? Ito ay square root of 3, ito ay square root of 5. Okay? Next, number 5. So, sa so number 5, ba, malalaki na ito, ah. Square root of 192, okay? So, number 5, subtraction lahat, okay? So, negative 3, 6 root of 3. Copy lang, ano? Wala tayong uh, mapapactor daw, ano? 6 root of 3 minus 2. Okay. 6 root daw. Ano kaya ang may 6 root nito? 192 by... Ilang kaya? 192 by... 3. Ah, Nasa loob. So, divide natin ng 3. Okay. So, 64. Ano? Ay, ah, 6 root. Sorry, sorry. 6 root. 64 times 3. Okay. 3 times 4 is 12. So, na yun. Carry 1. 3 times 6 is 18 plus 1, 19. So, 192. Okay. Then, minus 6 root ng ano kaya naman ito? Um, 320 Ah, 64 din, ano? So, 64 times 5 So, 5 times 4 20 Very 5 times 6, 30 plus 2, 32. Okay. Ah, 6 root. Yan ay 6 root. Okay. Sir, bakit po 64 ang kinuha nyo? Kasi ang 64, ayan ay 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So, 2 raised to the power of 6 ang 64. Ano? So, ipakita daw natin para mas maniwala kayo. So, 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Okay. So, tingnan nyo, 2 times 2, 4 times 2, 8. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, ibig sabihin ito ay 8 din. And 8 times 8 is 64. So, 2 raised to the power of 6. Kasi 6 root tayo. Gets nyo? 6 root. Okay? So, yan, 64. So, ibig sabihin, may may ilabas tayo, may may i-simplify pa tayong numbers. Okay? So, solution na, na tayo. Dito na tayo sa kasunod. So, again, copy. Negative 3. 6 root of 3. So, parang may hibit tayo. So, i-con nga natin ito. Okay. And then, minus 2. So, again, ang 6 root ng 64. So, na ito na yung 2 rito, ha? Ay 2. So, ilagyan ko lang ng parenthesis para hindi kayo malito. And then, isulat yung natira. 6 root of 3. Ito yung natira sa loob ng radical sign. Okay? And then minus, again, 6 root of 64 is 2. Hindi ko nalalagyan ng parenthesis kasi wala namang ibang kasama. Okay. And then yung natira sa loob, 6 root of 5. Yan. Okay. So, again, copy ito. Negative 3. 6 root of 3. And then, negative 2 times 2 is 4. And then, 6 root of 3. Then, copy. 2, 6 root of 5. Okay. So, kagaya ito ng number 4, mayroon tayo yung similar radicals. So, ito yung similar radicals natin. 6 root of 3, 6 root of 3. So, hindi ito makakasama kasi ito yung 6 root of 5. Ano? So, ibig sabihin ito lang ang ating ma- Uh, si simplify okay So, negative 3 at saka negative 7. So, parehas negative. So, add lang. Ano? Ay, negative 3 at saka negative 4. So, negative 7. So, add lang. Ano? And then, copy 6 root of 3. So, sir, ano gagawin dito? So, idudugsong lang uli natin. 2 6 root of 5. Okay? So, yun ang number 5. Next. Number Ano tayo? 6. Okay, so yung number 6 <clears throat> ang given natin, ba? 6 root pa rin to ah. Ah, may 4 root. Ah, diba? So ito, 4, 6 root of 3. Okay, copy lang. Kasi hindi, na, hindi naman siya ma simplify ano, walang may ilabas. So 4, 6 root of 3 plus 2 the fourth root of 32. Ah, teka, meron ito. Fourth root. Okay, so ang fourth root nito ay 16 times 2. So, 16 times 2 is 32. Kasi ang fourth root nito, ang base nito ay 2 times 2 times 2 times 2. Okay? And then, minus 3. And then, una, ito na naman yung 6th root natin ng So, ang 6 root ng 192, kagaya ng number 5, ay 64 times 64 times ano yung 3, ano? You know? O, oh, yun din, 192. So, minus 2, 6 root of 192, parehas ano, 64 times 3. Okay. So, parehas ano, 192. So, madali ang papag-factored out natin. Okay. So, copy lang ito. So, 4, 6 root of 3 plus 2. So, na ito yung 2. And then, the 4th root of 16. So, 4th root of 16. So, kung may kita nyo ito, uh, 2 times 2 times 2 times 2. Okay? 2 times 2, 4. 4 times 4, 16. So, ibig sabihin niya na 2 raised to the power of for ano i4 root tayo so ibig sabihin may ilalabas akong isang 2 ano so ito natin and then copy yung kanyang radical 4 root of yung natira 2 next minus 3 and then again yung 60 6 uh, root of 64 yun ay 2 so naibigay ko na explanation sa number 5 and then copy yung natirang 6 six, 6 root of 3. So, ganun din dito. Minus 2. And then, 6 root of uh, 64 is 2. So, na ito yun. Then, copy yung natira. 6 root of 3. Mahaba-haba pa ito. Number 6, ah. Okay? And then, copy. 4. 6 root of 3. Plus, 2 times 2 is 4. Then, 4th root of 2. So, medyo naiba ito. 4th root. Minus negative 3 times 2 is negative 6. Six. Then, 6 root of 3. And then, negative 2 times 2 is negative 4. 6 root of 3. Okay. -hmm. And then, simplify. Ano yun ang mga common? Ang common radicals niya ay 6 root of 3. Ano? 6 root of 3. So, medyo na iba ito. Ano? So, 6 root of 3, 6 root of 3, 6 root of 3. Okay. So, kaya lang, para mas madali, meron kasi ditong positive 4 at may negative 4. So, ibig sabihin, may pera akong 4 na piso, may utang akong 4 na piso. So, pwede na siyang uh, ipambayad ko. Ano? Ibig sabihin, wala na ito. Ano? Itong dalawa na ito, ay wala na. Kasi nabayar zero na. Naibayad ko na. So, ang final answer na lang natin ay yung natitira. Okay. So, doon pala dumali yon sa final answer. Ano? Copy. 4. Four, the 4th root of 2. Minus 6. Six, the 6th root of 3. Ayun. Okay. Next. Oh. Number 7, multiplication na tayo, ano? So, itong bullet na ito, yan ay multiplication, ano? Ang ibig sabihin. O, so, sa multiplication, um, same yung index o yung order, i-multiply lang natin yung loob, ano? Okay. So, ibig sabihin yan ay, ilagay ko muna yung solution na mahaba, ano? So, cube root of 3 times 9, yan. Nilagay ko muna yung solution na mahaba, ano? And then, cube root 3 times 9 is 27. Okay? At ang cube root ng 27 ay parang sak sakto ito, no? Kasi yan ay 3 times 3 times 3. So, na ito. 3 times 3 is 9. And then, 9 times 3 is 27. So, ibig sabihin ito ay 3 cube. Ay, cube root tayo. Kaya, final answer natin dito, is positive 3. Okay? So whole number. Okay, next. Number 8. So number 8. So ganun din. So square root 6 times 2. Ano ang square root ng 6 uh, 6 times 2 is 12. Okay? And then 12 ay 4 times 3. Ayun. So, ginawa na natin ito kanina. Ano ang square? Hindi ko na ihiwalay. Ano? Anong square root ng 4? Ayun ay 2. And then, copy yung natira. Square root of 3. So, yan ang final answer. So, mas madali pala bagay multiplication. Ano? Okay, number 9. So, medyo malapit-lapit na tayo. Number 9. Oh. Isang monomial. So, tingnan. Ang pagkakaibay ito ng number 9. Ito ay monomial. Tapos ito ay binomial. So ibig sabihin i-redistribute natin ito. Ano? Distributive property. Ito ay i-multiply imu ko rito sa first term and then ito ay i-multiply imu ko sa second term. Okay? A solution. Copy 4 square root of 15 times Ito na 'yon. Square root of 6. Okay? Nakukuha kaya yon And then, so, na-distribute ko na. Ito naman. Plus. Kasi plus yung nasa gitna. Copy uli 4 square root of 15 times ito na nga yun, ano? Square root of 5. Okay. So, paano kaya yan? So, imu-multiply lang natin, ano? So, equals 4 square root of 15 times, ano yan? 15 times 6, ano? Um, ayan, umiksi na siya, ano? Plus, and then copy din dito. 4 square root of 15 times 5, ano? 15 times 5. So, ayan, imumultiply lang, ano? And then 4 So, 15 times 6 is, 15 times 6 ay, ilang, ilang kaya ito? Ah, uh, 30, okay, 90. So, 6 times 5, 30, 6 plus 3, 9, okay? Plus 4, square root of 25, 75. Okay, kuha agad na lang. Okay, next. So, 4, factored out natin, perfect squared number nito ay, 9 times 10. 9 times 10. And then plus, buma, ano pala ito ah, mahaba-haba solution ah. 4 times square root of, ang ah, 75 by 25 times 3. Okay? Ano ko dito natin, ah yung solution ha, oh, huwag malilito, medyo napalit pala yung space ko. Okay, so ito yung kasunod. Yan. Kalapin natin. So, 4. Square root of 9 is 3. And then, copy yung square root of 10. Ayan na. And then, plus 4. Square root of 25 is 5. And then, copy yung natira. Square root of 3. Okay. So, sana yung nasundan. Ano? So, wag malito. So, nilagyan ko naman ng arrow. Ano yung solution dito? Para sa number 9. Okay. And then, ano nang kasunod yan? I-multiply na natin ano yung nailabas natin na number. So, 4 times 3 is 12 square root of 10. And then, next, 4 times 5 is 20. So, plus 20 and then copy square root of 3. Yun. So, ito ba ay pwede ko pang pagsamahin? So, hindi na. Kasi ito yung square root of 10, ito ay square root of 3. So, ibig sabihin, final answer na siya. Okay. Next. Number 10. Tara, na. Number 10 again. Okay. Monomial binomial uli. Ano, i-distribute uli natin. Distributive property. So, ito imo multiply ko sa first term and then imo multiply ko sa second term. So same process pala ito ng number 9. So, copy negative square root of 2 times square root of 10. And then, negative times negative. So, tatandaan ha? Negative times negative. So, positive siya. Plus, ay do yun na? Square root of 2 times 4 square root of 6. So, naging positive na siya. No? Negative times negative. Okay. And then dito, negative square root of 2 times 10. So, parehas naman siya, no? 2 times 10 and then plus. So, mayroon akong 4 dito. So, isusulat ko na siya. So, kasi yun yung imaginary 1. 1 times, imaginary 1, 1 times 4, 4. Ganun na, ano? And then, square root of 2. Ito yun. And then, times 6. Okay. Next. Next solution. Okay. <coughs> Uh, I-multiply na natin siya, no? So, negative square root of 2 times 10 is 20 plus 4, 2 times 6 is 12. And then, factored out ang ating 20, yan ay 4 times 5 plus, then copy 4, ang 12 ay 4 times 3. Okay. Kaya napakadaling o oh, lagi ni Sir na i-memorize nyo yung perfect squared number. Ano? So, para madali kayo mag-factor out. Okay. And then, negative. So, square to 4. So, negative. Copy lang. Square to 4 is 2. Ayun. May nailabas akong 2. And then, ang natira ko ay ah, yung 5 sa loob. Then, plus 4. Anong square root ng 4? May may ilabas ako na 2. And then, isulat yung natira square root of 3. Okay. Final answer na. So, hindi pa. Meron pa pala dito. Na? Ano? So, negative 2 square root of 5 plus ano yan? 4 times 2 is 8. And then, copy square root of 3. So, again, pwede ko pa ba bang pagsamahin ito? Square root of 5 at saka square root of 3? Hindi na. Kaya ito ay final answer. Okay, next. Number 11. So, number 11. Kuha tayo ng panibagong scratch. Okay. So, na ito tayo. Taas natin ang ating camera. Okay. So, number 11 to 15 pala ay division na. Ano? So, pang madali kaya ang division. So, sa similar radicals, ano? nakita nyo naman, nagka-cancel tayo ng division. Ano? So, dito kaya magka-cancel din lang tayo. Parang malabo ang camera. Nakibo. Yun, duminaw din. Okay. Sagutan natin ito. Square root of 9 divided by 25. So, division. Ang square root of 9 is 3. Ano? So, pag kayo nagpe-perform nag nito, so, principal root na lang ang kuhain natin. Ano? Huwag natin yung positive, negative. And then, 3 over 25. So, wala akong gagawin kundi kopyahin lang yung denominator kasi wala naman siyang radical. So, pwede ko pa bang i-divide ito dito? So, hindi na. So, final answer natin. Ano? Malabo ah. Bakit lumabo ito? Okay, and then given natin sa number 12. So, yun ay square root of 2 divided by 4 square root of 8. Okay, so dito sa pagkakataong ito ay meron tayong radical sign sa denominator. So, ibig sabihin, pag tayo may radical sign sa denominator, anong ang sabi sa rules? tayo ay mag -ra rationalize ano tayo ay mag -ra rationalize okay ano ang imo multiply ko sa numerator at denominator para ma-eliminate ko yung denominator ay ma para ma-eliminate ko yung radical sign sorry okay so tatandaan so bago tayo mag-multiply ano yan ano kaya imo multiply ko dito so kukuhain ko yung radicand o yung number na nasa loob ng radical sign. So, yun ay 8. Tama ba? 8. So, isulat ko. 8. At ang 8 ay pwede kong i-factor out as 2 times 2 at saka times 2. Ano? So, ibig sabihin, ang 8 pala ay equal sa 2 cube. So, cube siya, ano? Cube. Ay, kaya lang tayo ay square root. Sasabihin nyo, ay sir, sobra po ng isa dapat squared lang. So hindi. Ang gagawin natin, dadagdagan natin siya ng isa. Para maging square. Ano so ibig sabihin, itong itong 8 ay dadagdagan ko pa ng pag sinabi kong isa kasi uh, para maging fourth root na siya, ano? Para maging isa. So ibig sabihin magmu pa ako ng another 2. So kung i ko pa ng another 2 ito, so ibig sabihin, yan ay magiging 16. Tama? at ang 16 ay perfect squared number. Ano? Ano ano nga ba review nga tayo ng perfect squared number natin? We have 1 4 9 16 25, 36, and then so on. Ano? So, ito yung 1 times 1, 2 times 2, 3 times 3, 4 times 4, 5 times 5, 6 times 6. Okay? So, nakuha natin ay, makukuha natin ay 16. Pag mag-multiply pa tayo ng 2, ano? Hindi lang to, ilalagay natin sa radical sign din para ma-eliminate. Okay? Okay, so kung natin ay 2. So, sabihin, i-multiply ko siya ng square root of 2. Sir, bakit parehas numerator and denominator? Kasi wala tayong binago. Ito, kaganong mga nakaraang video lesson ko, ito ay equivalent sa 1. And 1 times the number is the number itself. Ano ibig sabihin, wala tayong binayulate na mathematical rules. Ano? So, wala akong binago sa given. So, tayo ay nagra-rationalize lang. Okay? Yan. So, ang pinang-multiply natin, dun sa numerator and denominator, ay square root of 2. So, tingnan ang mangyayari. Kung matatanggal nga ba ang radical sign sa denominator. Okay? So, square root of 2 times square root of 2 is square root of 4. Tama ba? And then, copy yung numerical coefficient. 4. And then, 8 times 2 is 16. So, ayun na. Diba? So, dito na para hindi mababa. Ano ang square root ng 4? Square root of 4 is 2. And then, again, copy. Ito ay 4. And then, times. Ano ang square root na ngayon ng 16? So, yun ay 4. Kasi 4 times 4 is 16. So, ibig sabihin, uh, may masi-simplify pa tayo, Ano? So, dito magkaroon na lang kaya tayo ng uh, cancellation. So, by 2, ito ay magiging 1, ito ay magiging 2. Tama ba? So, by 2, ito ay magiging 1. 2 divided by 2 is 1. 4 divided by 2 is 2. Okay? Kaya ang final answer natin ngayon, anong natira? So, 1 nasa taas. And 2 times 4 is 8. Okay. So, final answer. So, sana hindi naintindihan. Ano? So, kung hindi nyo naintindihan number 12 at may ibang solution, maraming solution ito. So, binigay ko lang sa inyo yung pinakamadali para pag dumating yung time na may mga gantong given, mas madali nyo siyang masagot dahil na ituro ni sir ito. Ano? Okay. Number 13. So, number 13. <coughs> Paano ba natin sasagutan itong number 13? Ano ang imumultiply ko? Okay. So, wala akong ibang kasama. Kaya lang ito yung third root. Kaya lang, ang ating 3, yung nasa loob again, ito yung nasa loob ng radical sign, yung radical, radicand natin, ay 3 lamang. Ano? 3 lamang. Ibig sabihin, power of 1 lang siya. Ay, ang kailangan ko ay third root. Third root. Ikatlo. So, iisa pa lang siya. Ilan ang kailangan ko pa? Dalawa pa. Kaya na three at saka 3 pa, 9 pa o 2 pa. Ano para maging third root? So, 3 times 3 is 9. Yan. So, sana yung naintindihan na. Kaya siya ay i-multiply ko both numerator and denominator by the cube root of 9. Kasi yan ay 3 times 3. Ano? So, again, ito pala ang yung given. Nasa loob, 3 power of 1 lang. Eh, ang kailangan ko ay cube root tatlo. So, kung kailangan ko yung tatlo, isinulat ko po. Ibig sabihin, kulang pa unang dalawa. Okay? And 3 times 3 is 9. So, yun na yun na. Okay. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, 3. And then, copy lang ano yung numerical coefficient. Cube root of 2 times 9 is, ilang kaya yun? 2 times 9. 18. Tama ba? <coughs> 2 times 9 is tama ba ang ating given? 2 times 9 is 18. Tama. 2 times 9, 18. Okay? And then, anong mangyayari sa baba? So, parang din, i-multiply ko rin lang. Kung ito, 2 times 9. Eh, dito, 3 times 9. Okay? So, yun ay cube root of 27. Okay? So, dito na uli natin isulat. So, copy. Okay? 23, cube root of 18, and then, ano daw ang cube root ng 27? So, perfect na siya, ano, 3 times 3 times 3, 27, kaya matatanggal na ang kanyang radical sign. So, umatitira ko ay 3. So, final answer? So, hindi pa final answer. 3 divided by 3, so, yun naman ang cancel natin, numerical coefficient. Kaya, ang natira sa atin ay the cube root of 18. So, isusulit ko pa ba, ba yung imaginary one sa baba? Hindi na. Ano? kasi yun ay denominator naman. Okay. So, medyo ma mahirap ng kaunti. Ano? Pero pag lagi kayong magsasagot ng ganito, masasahanay kayo. Ano? Okay. Given number 14. So, number 14, ah binomial ang ating denominator. Ano? So, sa pag-divide ng nandun sa ating rules, so, kuhain natin conjugate. So, ano nga conjugate? Babaguhin lang daw yung nasa gitnang sign. So, 5 minus square root of 2. 5 minus square root of 2. So, yun na yan. Okay? And then, i-distribute ko lang siya. Parang yung ginawa natin kanina sa multiplication. 5 square to 5 times 5. So, syempre, uunahin ko yung whole number. Ano? Will be 5 square to 5. And then, dito naman, square root of 5 times square root of 2. Kaya lang i-subtraction siya. So, minus square root of 5 times uh, 2 is 10. And then, anong natira sa baba? So, pagkaganyan, sum and difference ito, ano? ng 2 binomial, I squared mo lang yung first term, 5 times 5, 25, and then minus, I square mo lang ito, ano, square root of 2, times square root of 2, is square root of 4, at ang square root of 4 ay, 2, okay, and then, so dito na ulit, copy lang ito, kasi hindi naman siya similar radicals, magkaiba siya. kaya square root of 5, square root of 5, Minus square root of 10. Over. So, natanggal na natin yung radical sign sa uh, denominator. So, 25 minus 2 is 23. Okay. Next number. Um, 15. Case okay, number 15. Ah, binomial lang siya, ano? So, fourth root. O, oh, yun na, ito. So, tingnan natin kung anong era pang ra rationalize natin dyan. Fourth root. So, kagaya nung kanina, sulat na muna natin yung fourth root. Ika-apat daw ang kailangan ko. Ang three natin ay iisa pa lang. So, kailangan pa niya ng tatlo. Ano? So, again, yan may imaginary one. Ayan, kailangan ko yung apat. So, tatlo pa ang kailangan ko. Three times three times three. Okay? 3 times 3 is 9. Times 3 is... Hindi nakita. 9 times 3 is 27. Okay? So, 27. And then, dito sa number 15, gumamit na siya ng... Uh, gumamit na tayo ng uh, literal coefficient at yun ay x cube. Ikatlo na siya. Ito ay third power na kailangan ay ang kailangan ko ay apat. Ibig sabihin, ilan pa ang kulang nito? Kailangan pa ng isa. Kaya ito ay dadagdagan ko ng isang x. Okay. So, alam nyo na kung paano mag-rationalize. Ang pag-rationalize -ra ng denominator, syempre, kaya nga denominator, titingnan nyo yung radicand. Bukod sa pagtingin sa radicand, dapat yung order o yung index ay nakabase. Para kung ano yung kulang, siya mong gagawing uh, pang-rationalize. Okay? Yan. So, erasin muna natin to para tayo may space. Okay. So, malapit na. Last naman na ito. So, ano ang mangyayari? So, i-redistribute ko ito. Distribute. Hmm. Walang problema kasi ito yung number, whole number. Ibig sabihin, copy lang. 3, 4, truth of 27x. And then, ito naman, parehas naman ang kanyang order so kaya lang ito ay negative times positive kaya na yung negative i-multiply ko lang naman siya no so siya ay magiging fourth root of 5 times 27 may hirapan pa ata sa pag uh, multiply nito ah 5 times 27 5 times 27 35 3, 310 135 tama ba okay 100 35 and then x squared, dagdagan ko pa ng isang uh, times x raised to the power of 1, so yun ay x cube. All over, ayan. So ito ay magiging ano na ito, the fourth root of, so 3 times 27 is 81, x to the fourth power. Okay? So anong matitira dyan? So, paano, uh, copy lang ang, Ah, huwag na dito. Dito na. Para may magandang space. 3. Pwede ko bang pagsamahin? So, hindi ano. Magkaiba ang radicand. So, copy lang yung nasa numerator. 4th root of 27x minus the 4th root of 135x cubed. So, kung may kita nyo laging pagkulang, yung radical sign laging ililaw ni Sarah, ano? So maintindihan nyo yan Kasi pag hindi nyo isinama siya Kung bagay hindi siya kasama sa pagkakapayong Ibig sabihin ay dapat ay uh, Kasama nga sa loob ano Para mas malinaw All over So 4th root 81 So yun ay 3 4th root of x to the 4 So yun ay x Natapos na Okay So, 3 times 3 times 3 times 3 is 81. So, alam nyo na yun. Okay. So, maraming maraming salamat sa mga naghintay nitong uh, mga learning tasks natin para sa week 7. Ano? So, bukas ko na i-upload yung mga learning tasks para sa linggo bukas. Ano? So, kung kayo yung mga mananampalataya sa so magsipag simba, pagsamba sa so kung anong ang mga pinaniniwala ng pamilya no. So again, maraming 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 salamat sa mga nag-subscribe at panat, nananatiling manood ng channel ni Sir sa mga video lesson ano. So maraming maraming salamat. Bye-bye. So